Public Market kung saan nakikiisa po ilang mga manlalako sa ipinatutupad po na plastic ban ng bayan bilang bahagi ng kampanya para sa kalinisan at wastong pamamahala ng basura. Batay sa mga larawang ibinahagi ng Municipal Environment and Natural Resources Officer Mendro ng Labrador, kapansin-pansin ang paggamit ng mga manlalako ng single-use biodegradable plastics at paper products bilang alternatibo sa ipinagbabawal na plastic at styrofoam. Ayon sa Mendro, ang naturang hakbang ay alinsunod sa Municipal Ordinance 053-2017 na nagbabawal sa paggamit ng plastic at styrofoam na may kaukulang multa sa mga lalabag at community service. Para dito sa mga ito, ipinahayag din ng tanggapan na positibo ang naging pagtugon at kooperasyon ng mga manlalako sa pagsunod sa ordinansa sa nakatulong sa pananatili ng kaayusan at kalinisan sa loob ng palengke. Dagdag pa ng Mendro, inaasahang makakabawas ito sa dami ng nakokolektang basura at mga gastusin ng bayan sa sanitary landfill, habang patuloy na hinihikayat naman ang mas responsableng paggamit ng alternatibong mga lalagyan. IFM News. IFM News. IFM News.